ito, tanong, Tits. Sige, Pag si go. babae nang hiram ng jacket doon, lalaki, Ako, halimbawa is it ako. a sign ba yan? Tinatanong ni Uncle yun, pero ang totoo, statement yun, nilalagay niya. Sabi ng friend ko, ito naman eh. Sabi ng friend ko yung segment eh. Ako agad eh. Kasi nakita mo yung glow sa eyes niya. Is it a Ako. sign ba yan? Question. Mas Mabaw- sama ba magpahiram? Halimbawa, taken ka. Oo. Taken ka. Magpahiram ng jacket. Girlfriend ka. Tapos minanghiram ng office mate mo ng jacket sa'yo. Kasalanan ba pahiramin? Parang nanghinam ako dati kay Boyet ng jacket kasi kailangan ko for recording. Pero sa'yo, never pa ako nanghiram. Pero si Uncle may pinahiram. Wala akong pinapahiram. Parang bukod tangi si Uncle yung hihiraman mo, yung mga ganun. Nunin. Masama magpahiram kung alam mong magagalit si Mrs. Yan. Ganun ba yun? Hindi naniniwala ako dyan. Pag alam mong pwede siya mag-trigger ng selos, wag mo nang gawin. Tama si tita. Yun yung... Wag nyo, bigyan ng hindi, rason. pwede nyo pahiramin. Dapat walang makakaalam kasi pag meron, patay. Mahirap yan. Hindi naman magiging kasalanan yun pag hindi nalaman. Israel Solomon. Brother! Ayan, sagutin mo si Israel. Yun talaga yung binasa mo. Ba't nyo pa kasi kinonfess? Kung wala kasing motibo yun, wag nyo nang i-confess. Ganito na lang, ganito na lang. Ha? Sabi mo na lang, hindi ko jacket yan. Tinuruan mo. Pero ito, tanong, Tits. Sige, Pag go. si babae nang hiram ng jacket doon, lalaki, Ako, halimbawa is it ako. a sign ba yan? Tinatanong ni Uncle yun, pero ang totoo, statement yun, nilalagay niya. Sabi ng friend ko, ito naman eh. Sabi ng friend ko yung segment eh. Ako agad eh. Kasi nakita mo yung glow sa eyes niya. Ikaw ba, Tits? Sige, kayo na mag-usap. Hindi na ako magsalita, ha? Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo ng video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.